Welcome sa Dares TV News. Kung interesado ka sa ganitong news, huwag kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat. So, ayun, welcome back again to our YouTube channel, mga Kadaber Kids. And for today's video nga po ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga nangyari po sa loob at labas ng Itbulaga. At unahin na po natin itong Battle of the Noontime Big Prizes as of Friday. October 11 at 2024, Itbulaga versus Itchow Thai. So, ang Itbulaga po ay nakapaglabas ng 195,000 pesos. Samantalang ang at showtime ay medyo tumaas, 70,000 pesos. So, una nating talakayin ang tungkol dito sa naging interview po ni Tito Soto sa One News. Sabi dito, former Senate President Presidentes Tito Soto III, who is seeking re-election advocated on Thursday for an administrative process for annulment instead of pushing for a divorce law. He plans to introduce this reform in the Senate similar to how the adoption process was streamlined to make it less tedious and expensive. The best thing is what we did with adoption. We passed a law ginawa naming administrative. Ang adoption hindi na judicial. The same thing should be done now. Soto said in an interview with One News, the big story. In place of a law of divorce, we should push for administrative process for annulment. Hindi tedious yan at hindi magastos yan, madali yan. He added. Ngayon, ito pong binitawang salita po sa interview sa One News ni Tito Sen ay umani po ng batikos mula po sa ilang mga netizen. Ito po yung mga komento nila. Yung sa annulment, pakamo ang uunahin mo eh dapat lang talaga na wag daw iboto po itong si Tito Soto. Ang dami daw nagugutom dahil sa mataas na bilihin, yan daw dapat yung isipin at unahin. So negative po ang naging feedback na mga tao dito po sa mga sinabi po ni Tito Sen sa kanyang kakatapos lamang po na interview sa One News. So sa akin naman pong palagay, iniisip naman po siguro ni Tito Soto yung mga mahihirap, hirap. Diba? Kasi sa Itbulaga na lang po, di ba? Once na meron dong mga karapat dapat na tulong ang pamilya, umaaksyon po si, si Tito Sen siya po mismo yung tumutulong mula po sa sarili niyang bulsa. Sa so Itbulaga na lang nakikita natin yung pagtulong na ginagawa po ni Tito Soto. Pero meron talagang mga netizen na hindi po may iwasang magbigay ng kanilang mga opinyon dito po sa interview ni Tito Sen. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa post ng Kapatid Insider tungkol sa TV5 and syempre sa GMA Network. Sabi dito, it seems that the fastest rising TV network continues to strengthen its Well, weeks as TV5 continues to beat GMA Network in urban Visayas and urban Mindanao according to the latest data from Nielsen, Philippines. Data showed that last September 2024, TV5 was able to grab the number one spot from GMA 7 in urban Visayas with a close margin while TV5 was the runaway winner in urban Mindanao. ABS-CBN Studios, APJ Batang Quiapo and Lavender Fields, Pamilya Sagrado and TV5 Original Program, Frontline Pilipinas, Lumbod sa Lupa are the top 5 most watched TV shows in the said areas and on a nationwide scale. So nang dahil po sa post na to ng kapatid Insider, marami po ang nagtatalo-talo at karamihan doon ay yung ibang kapamilya supporters. Sabi ng ilan sa mga comment nila na nababasa ko, eh baka daw ang kinin po ng TV5 yung credit na yon Eh dahil lang naman daw yon sa mga programa po na lumalabas sa kanilang network mula sa ABS CBN. Katulad na lamang ng komento ng isang netizen dito. Sabi niya, thanks ABS CBN without the Kapamilya shows, TV5 would be in far third place behind GMA and GTV still congratulations kapatid. And ito pa po ang matinding comment. Sabi ng isang netizen, Nang dahil sa ABS-CBN, hindi sa itbulaga ha, baka mamaya kunin na naman credit. So yan po yung ilan sa mga komento ng uh, ABS-CBN na supporters na galit na galit pa rin po sa Itbulaga and syempre sa TV5, no? Sabi nga ng isang netizen dito, nang dahil sa Itbulaga kapag promote ang ABS-CBN, kaya pati ang mga dating hindi sumusubaybay sa primetime bida, sumusubaybay na din ngayon. Lahat po yan may ambag. Huwag pong mag-grab credit. So, yan po ang mahirap no, sa ilang supporters ng uh, kapamilya. Iniisip po nila na sila yung dahilan, kaya ganito ang TV5. Hindi po nila iniisip na nang dahil sa TV5, kumikita din po sila. ba? Diba? And dahil sa TV5, tumataas yung ratings nila. Samantalang opisyal na pong nagpaalam ang isang nga uh, longest sa program dito po sa ating bansa. Walang iba kundi po ang tambalan ni Nicole Niala and Chris Chopper. Sabi nga po dito sa loob ng dalawang dekada, araw-araw nandyan ang tambalan para tayo ay bigyan ng walang humpay na ligaya. Ito na nga ang sinasabi nilang end o panira. Pero habang buhay naming dadalhin ang lahat ng kwento at inspirasyon na ibinigay ninyo sa inyong mga tambalanista isang karangalan ang makasama ka sa industriyang Cambio King, Christopher, mahal na mahal ka namin. Hanggang sa muling pagkikita ka, Bisho. So marami pong mga netizen and syempre supporters po ng Lab Radio Manila ang nalungkot sa balitang kanila pong natanggap kahapon. Hindi po nila lubos akalain na sa loob ng dalawang dekada ay aabot po sa ganito ang mangyayari sa tambalan po ni Chris Chuper and syempre si Nicole Niala. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa napapabalitang pagbabalik ng isang noontime show na produce po ng Tape Incorporated. So meron po kasing post itong si Proknoy na kung saan ay nag-isip ang mga supporters na sa Channel 13 ipapalabas ang kanilang programa. Sabi kasi dito ni Proknoy, so this mat daw problem. So ayan po. And ito yung makikita po ninyong comment ng mga supporters ng naturang page. Uh, Channel 13 daw. Ayan o, yun po yung mga comment nila. Channel 13 magbabalik itong uh, programa po ng uh, Tape Incorporated at hindi sa GMA Network. So yan po ang mga komento nila dahil sa naging uh, pahula or pasolve nitong si Procnoy. So sa Channel 13 nga kaya mapapanood itong uh, napapabalitang noontime show ng Tape Incorporated. Nako, dapat natin itong abangan mga kadabar gods kasi kung sa Channel 13 ipapalabas itong programa po ng Tape Incorporated, ano na lamang kaya ang kakahinatnan ng naturang programa sa naturang network?